Nagsimula ang kwento sa isang mapayapang lungsod na inatake ng isang halimaw na tinatawag na Kaijo. tumunog ang babala ng panganib mula sa Kaijo sa buong lungsod, at ang mga tao ay pinatungos sa mga itinalagang lugar ng kaligtasan. Napakalaki ng halimaw na ito at nagdulot ito ng malawakang pagkasira habang gumala sa lungsod, dumating ang defense force at pinaputukan ito ng bala at di ito ang unang pagkakataon na umatake ang ganitong halimaw kaya may ilang tao na sabik na nag-aabang kung aling dibisyon ng Defense Force ang darating. Ang pangatlong dibisyon ang dumating at mabilis na kumilos para magdulot ng pinsala sa Kaijo, may isang babae mula sa dibisyon na may dalang malaking kanya at ginamit niya ang napakalakas na kapangyarihan ng sandata na ito para wasakin ang Kaijo na nagtapos naman sa buhay nito. Habang pinapanood ito ay namangha si Kafka at ito ang ating bida, at dahil sa laki ng halimaw ay nagkalat ang mga bahagi ng katawan nito kung saan-saan, kaya sinabi niya sa kanyang grupo na marahil ay kailangan nilang mag-overtime sa susunod na mga araw. Ipinagdiwang ng mga kalapit na mamamayan ang pangatlong dibisyon sa matagumpay nilang misyon na walang nasawi. Dumating si Kafka at naghiyawan at nagpalakpak ang mga tao habang naglalakad ang mga bayani mula sa tinalong halimaw. Lumalapit naman si Kafka rito dahil magsisimula ang kanyang trabaho pagkatapos ng labanan, siya at ang kanyang grupo ang gumagawa ng trabahong hindi pinapansin o pinasasalamatan ng kahit sino. Sila ang nag-aasikaso sa pagdisassemble ng mga tinalong kaijo at pagtatapon sa mga ito. Ginagawa ito ni Kafka at inilagay ang isang sample ng halimaw sa isang drone, hindi man kaakit-akit ang kanilang trabaho tulad ng pakikipaglaban sa halimaw, ito ay isang uri rin ng labanan sa kanilang sariling paraan. Ipinakita ito ng perpekto ng may mapansin si Kafka na may tao na nagbuhat ng isang bagay na hindi naman priority at sumabog ito, na nagdulot ng pinsala sa isang tao at buti na lang at nakaranas na si Kafka ng katulad ng mga pinsala noon, kaya naasikaso niya ang sitwasyon. Marami pang trabaho ang naghihintay para sa kanila at nagdaramdam si Kafka sa kagustuhan ng mga boss nila na linisin ang napakalaking gulo sa loob lang ng isang linggo, bigla ang sinabihan si Kafka na ililipat siya sa ibang lugar dahil kulang sila sa tauhan, at nagulat siya nang malaman na sa mga bituka siya mapupunta. Hinihila si Kafka palayo kaya't napag-usapan ng iba kung gaano kasama ang amoy ng mga bituka, at pagdating ni Kafka sa mga bituka ay agad siyang nawalan ng gana sa pagkain subalit, dahil siya ay masipag ay pinilit ni Kafka na ma-overcome ang kanyang hindi komportableng pakiramdam para matapos ang trabaho. Nang gabing iyon, Umuwi si Kafka na pagod na pagod at ginawa ang lahat para mawala ang amoy mula sa kanyang trabaho. May lumabas na ulat sa balita tungkol sa Division 3 at sa kanilang kapitan na si Mina, na sa edad na 27 ay hindi lamang naging kapitan kundi nakapatay din ang daandaang kaijo. Isang pagbabalik tanaw ang nagpakita na magkaibigan sila ni Kafka at naging emosyonal sila nang ipinangako nilang magkasamang tatapusin ang mga kaijo, si Mina ay napakasikat at tanyag na ngayon kaya't may mga usapan na siya ay maging kandidato para maging komandante ng Defense Force. Nagtataka si Kafka kung paano siya napunta sa kabilang panig ng mga bagay, ngunit masyadong nakakalungkot ang pag-iisip na iyon kaya't sinikap niyang huwag ito isipin at pinapaalala niya sa sarili na ang paglilinis ay mahalagang trabaho rin na nakakatulong sa mga tao, at sa kabila nito ay nakakakain pa rin siya. Masaya si Kafka sa mga pagkaing gusto niya at sa apartment na kanyang tinitirhan, iniisip ni Kafka na sapat na ito at natulog na lang siya at kinabukasan ay dumating si Kafka sa trabaho, kung saan ipinakilala sa kanya ang isang part-time na estudyante na makakasama nila mula ngayon. Ang pangalan niya ay Ichikawa at determinado siyang sumali sa Defense Force, itinuro ng katrabaho ni Kafka na pareho sila ng pangarap ni Ichikawa noon, Ngunit sumuko na lang si Kafka at naging veterano sa trabaho ng paglilinis. Nagtataka si Ichikawa kung bakit siya sumuko, kaya inamin ni Kafka na napagtanto niya na limitado ang kanyang kakayahan at sinikap niya kaso palaging may mas mahusay sa kanya, sinusubukan ni Kafka na maging positibo sa sitwasyon, ngunit seryoso talaga si Ichikawa. Idineklara niyang hindi siya susuko kailanman kahit anong mangyari, kaya hindi niya maintindihan ang logic ni Kafka at ayaw din niyang unawain ito kaya pumunta na lang siya para magbihis at akala ng lahat ay magkakasundo sila dahil sa kanilang magkatulad na pangarap. Ngunit galit si Kafka dahil alam niyang walang paraan para sagutin ang tanong ng bata ng hindi mukhang miserable. Napilitan si Kafka na magmuni-muni at nagtaka kung talaga bang masama ang pagkwit. Nagtungo silang lahat sa trabaho at pinag-usapan ang plano para sa araw na iyon at pinagdesisyonan nila kung aling mga bahagi ang kailangang e-preserve para sa pananaliksik at aling mga bahagi ang kailangan lang sirain. Si Ichikawa ay itinalaga sa mga bituka at natuwa si Kafka dahil sa ugali ng bata, ngunit nalaman niyang itatalaga rin siya sa mga bituka sa ikalawang araw na magkakasunod, sinabihan siya na dahil magaling siya sa paghawak ng mga bituka. Nagsumpa si Kafka na ipapakita niya sa lahat kung ano ang kaya niyang gawin, binanggit ng boss na madalas magreklamo si Kafka ngunit kinikilala na siya ay masipag na manggagawa at kung nakapasa siya sa examination ay magiging mahusay siyang opisyal ng Defense Force. Pagkatapos ay natuwa si Kafka nang makita niyang nadismaya si Ichikawa sa karanasan sa mga bituka, ngunit kasing hirap din niya dahil pinipigilan niya ang sarili na masuka at biglang napansin ni Kafka na kaunti lang ang dala ni Ichikawa na pagkain. Bastos na sinabi ni Ichikawa na wala siyang ganang kumain, ngunit binigyan siya ni Kafka ng inumin na may bitamina at pinipilit ni Kafka na kumain at uminom si Ichikawa ng marami hanggat kaya niya, kung hindi ay hindi siya makakatagal sa buong araw ng trabaho. Nag-alok din siya ng mga plug sa ilong kay Ichikawa na tinanggihan naman niya subalit so iginiit ni Kafka na makakatulong ito at sa katapusan ng araw ng trabaho, lahat sila ay naligo at unang umalis ang isang grupo at natuwa si Kafka na makita na ang pinakamasamang bahagi ng proseso ng paglilinis ay dapat natapos na. Dumating si Ichikawa, kaya iniisip ni Kafka na gusto niya ng rematch mula sa kanilang munting laban sa wrestling, ngunit sa hindi inaasahan ay nagpasalamat si Ichikawa kay Kafka sa tulong nito sa pagtatapos ng araw bago siya umalis. Binanggit niya na binago ng Defense Force ang limitasyon ng edad para sumali at ito ay hanggang 33 taong gulang na ngayon, alam niya na wala ito sa kanyang lugar subalit so napansin niyang malungkot si Kafka kapag pinag-uusapan ang Defense Force. Binanggit ni Ichikawa na maaari siyang magquit kung gusto niya, ngunit nagpasalamat si Kafka at sinabing mas mabuting tao pala ito kaysa sa inakala niya at sinubukan ni Ichikawa na panatilihin ang kanyang matapang na persona kaya ipinapaalala niya kay Kafka na hindi talaga siya interesado. Bigla ang lumitaw ang isang halimaw upang umatake at nailigtas ni Kafka si Ichikawa sa tamang oras kaso siya mismo ay nasaktan, nagulat siya sa tinawag niyang Yojo at sa muli, kailangang iligtas siya ni Kafka mula sa pagkakapatay. Sinabihan ni Kafka si Ichikawa na tumakbo at humingi ng tulong kaso tumanggi siyang iwan si Kafka, pinaalalahanan niya si Ichikawa na balak niyang sumali sa puwersa ng depensa, ngunit hindi ito mangyayari kung siya'y mamamatay ngayon. Muling iginiit ni Kafka na umalis si Ichikawa kaya't umalis na siya, pinaghahabol ni Kafka ang nakakatakot na halimaw sa mga kalsada at bahagya niyang naiwasan ang mga atake nito, nakaligtas siya sandali sa pamamagitan ng pagtakbo papasok sa isang makitid na gusali at dumaan sa isang salaming bintana. Isa pang pagbabalik tanaw ang nagpakita na kapwa na walang sina Kafka at Mina ng kanilang mga paaralan at tahanan, kinamumuhian ni Kafka ang mga kaijo, subalit dahil lamang sa nakakahadlang ang mga ito sa kanyang pagtatapos ng laro sa Pokemon. Nadismaya si Mina nang marinig na ito lang ang pinahahalagahan niya kaso pinanatili lang niya ang positibong saloobin at para kay Mina, siya ay nalungkot dahil sa pagkamatay ng isang pusa na nagngangalang mo at naging seryoso sila habang tinitingnan ang lahat ng pinsalang ginawa ng mga kaijo, at sabay nilang idineklara na sasali sila sa puwersa ng depensa. Nag-insultuhan ang dalawa dahil sa kanilang mukhang baliw na ideya at dahil pareho silang mga bata. Ngunit sa huli ay nagdesisyon silang magkaroon ng kompetisyon upang makita kung sino ang magiging pinakamagaling na opisyal, sigurado si Kafka na magagawa nila ito at idineklara nilang sama-sama nilang wawasakin ang lahat ng kaijo. Bumalik sa kasalukuyan, Napagtanto ni Kafka na hindi dapat ganito ang kinahinatnan ng mga bagay at kailangan niyang patuloy na tumakbo habang winasak ng halimaw ang mga gusali para mahuli siya. Nagdesisyon si Kafka na lumaban sa halimaw at tinukoy na kailangan niyang atakihin ang mga binti nito. Sa kasamaang palad, wala siyang pagkakataon dahil agad siyang inatake ng halimaw at nagtataka siya kung bakit ito nagwakas sa ganitong paraan, napasigaw si Kafka sa sakit ng tinapakan siya ng halimaw at hindi na siya makagalaw dahil nabali ang kanyang binti. Nawalan ng lahat ng pag-asa si Kafka dahil malapit na siyang lumunin ng halimaw, ngunit lumitaw si Ichikawa para iligtas siya sa tamang oras at tinawag siyang tanga ni Kafka, ngunit ipinaliwanag ni Ichikawa na naabisuhan na niya ang puwersa ng depensa. Ang ibig sabihin ni Kafka ay tanga si Ichikawa sa pagbalik niya, Ngunit tinukoy ni Ichikawa na kung iniwan niya ito ay hindi siya magiging karapat dapat maging isang opisyal ng puwersa ng depensa at biglang, may mga flashback si Kafka noong natanggap niya ang rejection letter mula sa defense force at nasira ang kanyang mga pangarap. Sinumpa niya ang kanyang sarili sa pagiging walang silbi habang pinaglalaroan ng halimaw si Ichikawa, nagngitngit siya sa galit at dahil hindi siya nagbago sa lahat ay hindi niya nagawang protektahan ang pusa ng kanyang kaibigan, at ngayon ay hindi rin niya maprotektahan ang bagong kasama sa trabaho at ang frustration ni Kafka ay nagtulak sa kanya na sumigaw ng may galit ng halos mapatay na si Ichikawa ng halimaw. Ngunit bigla ang sumabog ang halimaw at nawasak na ikinagulat ng dalawang lalaki, isang babaeng boses ang nagdeklara na ang target ay na na at nagulat si Kafka nang makita na dumating si Mina kasama ang iba pang miyembro ng pangatlong dibisyon pinag niya sa ilan sa kanyang grupo na alagaan ang mga nasugatan habang siya at ang iba ay nag-check pa ng ibang yojo, si Kafka ay sinuring ngunit siya ay nasa masamang kalagayan at hindi tumutugon. Nang gabing iyon sa Yokohama Hospital, humanga si Kafka sa kung gaano kagaling si Mina at nagawa niyang wasakin ang napakatinding halimaw sa isang iglap, kaya napagtanto ni Kafka na si Mina ay umabot na sa lugar na hindi niya maabot. Akala niya ay mag siya. Ngunit nagulat siya ng malaman na nasa tabi lang pala niya si Ichikawa at itinuro nito na kung hindi siya iniligtas at pinatakbo ni Kafka, patay na sana siya ngayon at nagulat pa si Kafka nang sabihin nito na siya ay cool at naisip niya ang kanilang kompetisyon ni Mina kung sino ang magiging pinakamagaling na opisyal. Sa tingin ni Ichikawa ay dapat maging opisyal si Kafka subalit muling sinabi na nasa kanya pa rin ang desisyon at sa wakas, umilag si Kafka mula sa kanyang negatibong pag-iisip ng suntukin niya ang sarili at nagtaka siya kung gaano katagal niya balak ipikit ang kanyang mga mata sa katotohanan. Nagpasalamat siya kay Ichikawa at sinabi sa bata na siya ay tunay na mabuting tao, hindi pa rin iniisip nito na masama ang pag-give up, ngunit tiyak na hindi maganda ang manlinlang sa sarili at kumpiyansa niyang idineklara na muling sisikapin yang maging isang opisyal ng Defense Force. Ang matapang na deklarasyon ni Kafka ay biglang naputol nang siya'y magulat sa paglitaw ng isang halimaw na lumulutang sa ibabaw niya, sinabi ng halimaw na natagpuan na nito siya at bigla itong sumugod papasok sa kanyang bibig. Nagtaka si Ichikawa kung ayos lang ba ito, ngunit malinaw na hindi ito naging maayos dahil nahihirapan siyang huminga at nagpupumiglas at sinuri niya ito subalit nagulat siya nang makita ang isang halimaw sa kama ni Kafka. Casual lang na tumingin si Kafka kay Ichikawa at pagkatapos ay sa kanyang refleksyon sa salamin at ng maglaon. Naramdaman nila ang pagkabigla kaya sinubukan niya na mapakalma si Ichikawa at sinabing siya pa rin ito, kumalma siya ngunit isang matandang lalaki ang dumating para tumawag sa Defense Force. Nagpanik ang mga lalaki habang iniisip nila ang ginagawa ng puwersa ng depensa sa mga kaijo kaya pinayuhan ni Ichikawa si Kafka na tumakas, bumalik sa nakaraan ay ipinapakita si Kafka na tinuruan si Mina kung paano paralisahin ang isang kaijo. Kinuha ni Mina ang note habang sinabi ni Kafka na kailangan niyang atakihin ang mga binti at itali ito, natakot si Mina sa ideya ng pakikipaglaban sa isang halimaw kaya tiniyak sa kanya ni Kafka na kapag dumating ang panahon, siya ay nasa tabi niya. Bumalik sa kasalukuyan, Iniisip ni Mina kung paano naging kasinungalingan ang sinabi ni Kafka at biglang na-inform si Mina na may nakitang kaiju sa Yokohama Hospital at idineklara niyang siya ang bahala dito. Magpapadala siya kasama ang kanyang mga opisyal at pupuksay nila ang kaiju. Kaso dito muna matatapos ang ating recap sa bagong anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod ang bago nating episode.